Tara, tara. Oo, ikaw nga. Napakaganda Kakaaro, punta na kami dito. Hulaan nyo kung nasaan ako. Sirit na ba kayo? Nandito ako sa Pakalat, mga tarong. Alright, napakaganda Kakaaro. What's up sa inyo Kakaaro? Tara, samahan mo ulit kami mag-nature trip. Saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta? Pakalat. Pakalat daw. Alright. Sa oras na yan, kinuha ko na ang bahay ni Spider-Man para paglagyan ng aming mga gamit. Hinihintay namin yung isang tricycle, ngunit hindi dumating. Kaya gumawa na lang ako ng paraan at siniksik ko na lahat sila dyan kinamada. At dahil tagi-isang binigyan ng karapatan, kaya kumasya kaming lahat. At sa wakas, hindi ko na nabidyoan. Nakarating na pala kami dito sa Pakalat, mga tarum. Pagdating nyo pala dito Kakaaro, magbabayad po kayo ng 10 piso bawat isang tao. Pag 7 years old pababa, libre po, wala pong entrance. At sa wakas, nakarating na kami sa aming pupuntahan. Pinaglakad ko pala ang ibang kasama ko dyan dahil sumasayad po ang mulye ng ating kulong-kulong. Dahil sa malalaki ang bato, talagang hindi mo maiwasang mauntog ang iyong mulye. Sa oras na yan, nagtitingin na ako ng cottage para mailapag na namin ang mga gamit namin. Magkano ang cottage? 300. 300, alright. Kintan, Pakalat, River. Pakalat River, dun sa private 500. 500 daw ang private. O doon. Alright. Salamat. Sa bungan, 300 pa rin. Sabong private. Okay. At talaga namang napakalinaw ang pagkakasabi ni nanay. 300 po ang kanilang ordinary na cottage, 500 naman po pag private. So ngayon alam nyo na Kakaaro. Alright. Pagbungad nyo pa lang sa cottage, ito na agad ang inyong makikita. Sadya namang napakaganda dito sa Pakalat. Kaya ano pang hinihintay mo Kakaaro? Tara na. At hindi tayo papayag na hindi tayo makakaapak sa kanilang pinakasikat na hanging bridge. Kaya kung pupunta ka dito Kakaaro, wag mong kakalimutang magpa-picture dito sa kanilang pinakasikat na hanging bridge. Gang. Pansamantala palang isinara ito Kakaaro sapagkat natanggal ang isang lubid na asero sa gitna, kaya delikado ito para sa mga turista. Tara Kakaaro, samahan nyo ko na ilibot ko kayo dito sa Pakalat, mga taram. At talaga namang sulit na sulit ang pagpunta dito Kakaaro sapagkat napakaganda talaga ang mga view. Kaya kung ako sa'yo Kakaaro, pumunta ka na dito at kulayin mo na yung mga drawing na pinaplano nyo. Umutang ka na sa mga kakilala mong big time at pasikretong pumunta ka dito. At sabay mag-MyD ka. Shout out sa mga nautangan ko. May pang MyD na ako. Pero syempre Kakaaro, ekchos lang yon. Wag mong gagawin yan Kakaaro dahil mas malaga ang pagkakaibigan kaysa sa pera. Oh, 'di ba? Napakaganda. Talaga namang mawawala ang stress mo sa buhay pag bumabad ka na sa malakristal na tubig nila dito. Kaya ano pang hinihintay mo Kakaaro? Pumunta ka na dito at dito mo na ganapin ang inyong birthday. Mapapashish ka na lang sa sobrang linaw ng tubig. Shoutout sa inyo Kakaaro. Big shoutout nga pala kay mama ko na napakasipag. Ganoon din kay Bayaw at kay Par. At nagmekos-mekos na dyan si Darling Banineng para i-ready niya na ang kanyang ihihawid. At syempre dahil naengganyo ako sa aking mga bayaw, kaya naligo na rin ako. O diba Kakaaro, napakalinaw. Talagang sulit na sulit ang pagpunta nyo dito Kakaaro dahil malakristal ang kanilang tubig. At dahil napanood mo ito Kakaaro, ano pang iniintay mo? Ilista mo na ito sa bucket list mo. Nang sa ganun na hindi mo na makalimutan ang lugar na ito. At hindi ako kontento kaya nilibot ko na ang buong Pakalat River. Ang linaw. Nasa purpit ang lalim niyan pero kitang-kita pa rin ang paa ko. Hi! Geng. At talaga namang napaka-cute ang aking pamangkin na paginggeng na lang siya dyan. Geng. Shout out kay Banineng na aking asawa na napakasipag. At hindi ko makukumpleto ang araw ko pag hindi ko nagawa ang challenge na ito. May nag-challenge sa atin ng 0.5 volt challenge. At dito natin yung ginanap sa Pakalat River, mga tarum. Big shout out sa mga tropa natin na napakasulit mag-geng-geng. At big shoutout din sa mga magtutropa na napakasulit. At kahit anong manyari, walang iwanan basta magkakasama. Alright, saludo ako sa inyo Kakaaro. Ganyan din kami dati. Ride safe lagi mga brother. Sa sobrang ganda ng view, makakalimutan mo na may utang ka. Kaya pikit mata ka na lang dyan Kakaaro at lumubog ka na lang dyan sa ilalim ng tubig. O diba, hindi ako pumikit. Kaya naalala ko na may utang pala ako.
Okay, bye, alright. Kinchana. Neng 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 neng. Agara baga sakit. Alright, nagliligpit na kami dyan kakaro dahil uuwi na kami nang sa ganun ay makapagpahinga na kami ng maaga. Dahil hindi biro ang layo nito mga tarom, San Carlos pa kami kakaaro. Neng, hirap. Let's go. Let's go. Jenny.